Hello, guys. Ang awkward talaga lagi ng intro. Ayoko na. Pero anyway, meron na naman akong Shopee budol find na gusto kong i-share sa inyo. Tapos, gusto ko rin kasi makita at ma-videohan yung reaction ko when I try to do this reaction video or unboxing. Nakita ko to from my friend. So, shout out kay Razer kasi sa kanya talaga, siya talaga yung reason. Siya talaga yung nambudol sa akin kung bakit ako napabili. Because when we tried this mic, nung nag-call kami, ang ganda ng quality. Tapos, ang dali lang niyang gamitin kasi parang USB, ganun-ganun lang. Tapos, yun na. So, you guys might be familiar kasi medyo sikat to. It's Razer Seiren Mini microphone. So, I got this from Shopee at around 2,400 pesos. Pero, since may voucher ako at may mga discount, ganyan. So, parang nakuha ko na lang siya for around 2,200 pesos. Or parang less. Ganun. So, anyway, let's do the unboxing. And itong audio na naririnig nyo ngayon is sa phone ko lang. Tapos, later, let's try kung paano yung magiging setup niya if sa laptop ko siya i-connect and then kung dito rin sa cellphone ko. Okay? So, unboxing tayo in 3, 2, 1. Unboxing pero nagpakyut. Pero anyway, sige, let's open this Shopee. Alam nyo, ang tagal ko itong inantay. As in, parang mga 1 week ako nag-antay nito. Guys, kay seller, balot na balot. So, ito na po siya. Ano to? Okay. So, ayan na, guys. Razer, what? I don't know. Okay, so we are back sa unboxing natin. So, ito yung box niya when I opened. So, ayan siya. Ito yung details about it. Plug and play, shock resistant, heavy duty tilting stand. Diba? Professional recording quality. I love it. Tsaka yung ultra, super precise pick-up pattern niya. Okay, let's try it out later. Try na natin i-open. So, there. Diba? May paano pa sila? Oh. It's time to get seen and be heard. Oh, wow! I love it. Ayan siya. Mga details. Anyway. What's this? Ito, yung stand niya, medyo mabigat actually. You can really feel na maganda yung maganda yung quality. Bigat siya. Tapos next is yung cable. So, ayan, literal. As in, USB, lang talaga siya. USB connector, and then you will just have to connect this one dun sa mismong mic. So, ito na yun. Okay, let's see. Ang hirap mag-video pag isang kamay lang gamit. Anyway, nakahawa kasi ako dun sa phone. So, ayan. Ito na po. Ito na yung mic. Oh my gosh, sobrang cute and it's so girly. Sobrang pink. Let's, assemble. Game. Okay, assemble time. So, meron din dun sa box na ganito. So, lalagay lang natin yan pag ganyan. Okay. And then, kakabit natin yung stand.
Grabe, sobrang cute. And, nakakatuwa pala siya, by the way, guys. Kasi, if you will see, ayan o. So, pwede mo siyang iganon-ganon. Okay. So, yan na. Ito na. Diba? Ang cute. Okay. And then, ito na yung cable niya. And we will try this one sa pinang-record ko ngayon, which is itong phone ko. So, let's see how effective this is. Okay. Now, kailangan ko lang kunin yung OTG ko for my phone. Then, let's see kung ano yung pagbabago dun sa boses ko. So, ayun guys, ito yung OTG ko. Nakuha ko lang to kay Kuya. And I think sa Shopee niya lang din to nabili. So, ito yung kinakabit ko sa phone ko na Type-C, Samsung. And, let's see. Hi guys! So, ito na pala. I think I'm using this mic na. Kasi nag-notify na siya dun sa cellphone ko eh. So, ito ayan. So, umiilaw na siya na ganyan. Ito siya pag ginagamit ko ng malapit sa akin yung mic. I think if papakinggan ko na yung audio later, doon ako excited. Pero, yun. Pag ganito kalayo, I think rinig pa rin naman siya ng clear, sana. But, I think mas clear if talagang nilapit mo sa sarili mo yung mic. Tapos, ito rin siya pag sa likod, pero hindi ko naman siya gagamitin. Hindi ko pa siya gagamitin ng nakataligo na ganito, diba? Pero anyway, ayun. Overall, ako, sobrang natuwa ako dun sa product. Tapos, ang aesthetic, sobrang bagay siya sa table ko. Yun, pink. And I'm just happy that I got this mic. Thanks to Razer na talagang binudol niya ako ng bongga. Ayun, excited na akong mag-create ng mga cover. Wow. Ayun, yun lang. Can't wait to use this. Thanks guys. Bye.